Naalimpungatan si Noni nang marinig ang langit-ngit ng hagdan. May pumapanik, tiyak niya sa sarili. Mabilis pero walang kilatis siyang bumangon. Hinagkilap niya ng isang kamay niya ang isang stainless na tubo na nasa ilalim ng kama. Pinaghandaan niya ang pagkakataong ito. May gustong pumatay sa kanya. Matagal nang alam iyon ni Noni. Maswerte lang siya dahil nakaliligtas sa mga pagtatangka na iligpit siya. May hawak kasi siyang lihim. Isang lihim na kapag nabunyag ay marami ang maaapektuhan. Iyon ang dahilan kaya siya nagtatago sa rest house na to. Ngunit sa kabila ng lihim niyang pagtungo sa bahay pahingahan, hindi pa rin siya nakaligtas sa mga taong patuloy na naghahabol sa kanya at gusto siyang ipapatay. Mahigpit na hinawakan ni Noni ang tubo, marahan at walang tunog na narating niya ang gawing pintuan. Humanda siya. Nakapwesto na siyang maayos at handang umatake para ipagtanggol ang sarili. Nang maramdaman ni Noni na biglang tumahimik, nawala ang langit-ngit na kanina pa ay pumupukaw sa pagtulog niya. Hindi umalis si Noni sa kinatatayuan. Ang tubo ay mahigpit pa rin niyang hawak ng dalawa niyang kamay at handang ipamalo anumang oras. 1-2 oras na natili ang mga kamay ni Noni, pero tila bulang naglaho ang kanyang pinatatakutan. Muli siyang bumalik sa higaan. Ngayon ay mas naging malayo na ang antok. Naghahalo na ang pananakit at panlalaki ng kanyang ulo. Gusto niyang masuka sa patuloy na paggapang sa sakit. Parang gustong sumabog ng utak niya sa walang tigil na pagbayo ng malakas na mga pintig. Dumapa siya sa kama. Itinakip niya sa ulo ang malambot na unan at mariing idinikit sa dalawang tenga. Nang hindi pa rin nawala ang sakit ng ulo ay muling tumihaya at umugot ng sunod-sunod at malalim na buntong hininga. Marahan niyang ibinuga ang pumasok na hangin sa baga at unti-unti ay nakadama siya ng ginhawa. Na payapa si Noni. Pumikit siya. Sinikap niyang makatulog. Pinilit niyang alalahanin ang magagandang mga nangyari sa kanyang buhay. Bagamat inabando na sila ng kanyang ama, hindi niya gaanong nadama ang pagkawala ng lalaki. Mabait ang ina nito at ibinibigay sa kanya ang lahat ng mga bagay na magpupuno para hindi niya madama ang pagkukulang ng isang ama. Binubusog siya ng pagmamahal ng ina, pangunawa at sa pera. Wala siyang hiniling na nabigo siya maging nang mag-drop out sa pag-aaral dahil nakabangga niya ang isang profesor ay inunawa siya nito. At ngayon, may mga taong humahabol at gusto siyang patayin. Ginawang paraan ng ina na magtago siya. Dinala siya nito sa malayong rest house na iyon. Napaliligiran ng matatandang puno ang rest house. Tago ito sa mga mata ng tao dahil na rin sa dami ng mga halamang nakapaligid sa malawak na bakuran. Ang sabi ng mami niya, tuwing katapusan lang ng buwan kung may dumating na tagapaglilinis sa rest house. Malayo pa ang katapusan, kaya sigurado siya na kung may darating na tao sa rest house, tiyak na hindi katiwala yon. Natitiyak niyang ang mga iyon ang gustong pumatay sa kanya. Sa isiping iyon ay muling napabalikwas
si Noni. Muling hinanap ang stainless na tubo na sadya niyang dinala para magkamit sa pagtatanggol sa sarili. Mula sa siwang ng bintana ay napansin niya ang paglalaban ng dilim at liwanag. Paggabi na, hindi siya dapat matulog. Mas maraming mangyayari sa dilim ng gabi. Maraming itinatago ang likod ng karimlan. Marahan niyang tinungo ang gawing bintana. Sumilip siya mula sa siwang noon. Binayo ng kaba ang dibdib niya. Tila may mga anino siyang nakikita sa gilid ng bakuran at nagkukubli sa mga halamanan. Mabilis niyang ikinubli ang katawan. Maya-maya ay muli siyang sumilip. Wala na ang mga anino. Ngayon ay todo bayo ang nerbyo sa dibdib niya dahil nakatitiyak na siya na nasundan siya ng mga kaaway. Nanlamig ang buong katawan ni Noni. Nagpapawis ang kanyang mga kamay at humulas iyon sa stainless na tubo na dumulas sa kanyang pagkakahawak. Mami! Mami! Sigaw ng isip ni Noni na nagpapasaklolo. Nagsisi siya kung bakit nag-isang nagpaiwan doon. Sana ay nakiusap siya sa ina na samahan siya habang nagtatago o pinasamahan kaya siya nito sa isang maaaring pagkatiwalaan. Ngayon ay nakaamba ang panganib at posibleng hindi na malaman ng ina ang maaaring mangyari sa kanya. Ang bagsak ng mga paa sa tuyong mga dahon ay malinaw na rumihistro sa isip ni Noni. Kumikilos na ang mga kaaway. Palapit na ang mga ito papasok sa rest house. Anumang sandali ay bubulabugin siya ng mga ito sa pilitang dadalhin. Pipilitin siyang paaminin sa mga kasalanang hindi ginawa. Pilit na aalamin sa kanya ang mga lihim na kapag nabunyag ay sisira sa maraming mga tao at lalong maglalagay sa kanya sa bingit ng kamatayan. Hindi siya papayag na makuha siya ng mga kaaway. Nakasisiguro siyang papatayin din siya ng mga ito, magsalita man siya o hindi. Ayaw pa niyang mamatay. Gusto pa niyang makasama ang ina. Gusto pa niyang makita ang ama niya. Hindi siya basta susuko. Lalaban siya. Sunod-sunod ang ragasan ng mga paa mula sa hagdan. Lumangit-ngit iyon na mabigat sa dami ng mga paang naguunahang makuha siya. Dumadagundong ang tambol ng pintig ng puso ni Noni. Humigpit ang kanyang hawak sa stainless na tubo. Magkamatayan na, pero hindi siya basta papahuli ng buhay. Bumagsak ang pinto, bigla. Hindi iyon inaasahan ni Noni. Pero inihalibas pa rin niya ang hawak na stainless na tubo sa lahat na maaaring mahagip noon. Bumubulwak ang pawis niya, parang sasabog sa sakit ang kanyang ulo. Tila sasargo ang dugo niya at lalabas sa lahat ng butas ng kanyang mukha. May dumapong malakas na suntok sa panga nito. Sinundan pa ng isa sa sikmura. Nahilo siya, napaluhod sa gumuguhit na sakit. Sinamantala iyon ng mga kaaway. Binali ang mga kamay niya, tinapakan ang likod niya, at naplat ang muka niyang humalik sa sahig ng silid. Umiikot ang paningin niya. Mami! Mami! Sigaw sa isip niya. Kung narito ang kanyang ina, hindi siya pababayaan nito. Hindi nito hahayaang masaktan siya. Poprotektahan siya nito. Gagawa ito ng paraan upang maitakas siya. Pero naghalo ang luha at uhog niya sa pag-iyak ay wala ni isang anino ng kanyang ina. Walang sasak ng lolo sa kanya.
Unti-unting nagdilim ang paningin ni Noni bago niya tuluyang ipinikit ang mga mata ay naramdaman niya ang pagturok ng matulis na bagay sa braso at kahit nakapikit siya, alam niya, nararamdaman niya na kinakaladkad siya ng mga kaaway at papalayo sila ng papalayo sa rest house. Sa wakas ay dumating ang ina ni Noni. Nakita niya ito na nakasuot itim. Panay ang iyak nito. Yakap ng babae ang isang kabaong. Marahil ay kabaong ng daddy niya. Naisip ni Noni, minsan ay nabanggit ng ina na may dumating ditong balita na malubha na raw ang sakit ng daddy niya at nagpapahatid na mensahe na kung maaari makita silang mag-ina para personal na makahingi ng tawad. Kaya nga ayaw niyang mahuli siya ng mga kaaway. Gusto pa niyang makita ang daddy niya. Tinangka niyang lumapit sa ina, ngunit nahihirapan siyang kumilos. Wala namang naghahawak sa kanya pero hindi siya makaalis sa kinaroroonan. Nagpumigla siya pero wala talaga siyang magawa. Nagtaka siya kung bakit hindi makagalaw. Narinig niya ang langit-ngit ng makinang nagbababa sa kabaong ng hukay. Lumakas humina ang palahaw ng kanyang mami. Napiga ang puso niya. Ibig niyang puntahan ang ina at yakapin. Gusto niyang sabihin dito na maaayos ang lahat. Gusto niyang sabihin dito na narito pa naman siya at hindi niya ito iiwan. Sumigaw ang mami niya. Sigaw na nagpapalito sa kanya. Nagbigay ng takot. Noni, anak ko, bakit mo ako iniwan? Napatingin siya sa kabaong na unti-unti nang ibinababa sa hukay. Noni! Sigaw uli ng mami niya. At noon lang pumasok sa kanyang kamalayan na siya ang nasa loob ng kabaon. Kung bakit tagos sa loob ng kabaong at sadyang kitang-kita niya na siya ang nakahimlay sa loob ng kabaong. Patay na siya. Ang rest house ay isang drug rehabilitation clinic. Doon dinala ng ina si Noni sa pag-asang gagaling pa ito sa pagkagumon sa bawal na gamot. Hindi inakala ng ina na sa rest house na yun babawian ng buhay si Noni.